Ito ang kwadro-agwa na bubong. Angle bar ang ginamit sa paggawa ng trusses ng bubong para mas matibay sa hangin or bagyo. Unahin muna nilang ilagay ang gutter bago ilagay ang yero sa bubong. Ito ang roof plan ng bubong. Quattro agua ang tawag dito. At ganito naman ang gagawin nila sa trusses at angle bar ang gagamitin sa paggawa nito. Cost of materials as of October 2019. Grabe, ang mamahal pala magpagawa ng bubong. Ang mamahal ng materials. Pinakontrata pala ito at 3 weeks nilang ginawa kasama na spandrel. Ang bayad ko pala sa kontrata ay 55,000 pesos. Pinasabay ko na din ang pagpapalitada sa labas ng bahay, para kapag nilagay nila ang spandrel ay mabilis nilang mailagay at malinis na, at para matanggal na rin ang mga tuntungan. Eto guys ang ginawa nilang trusses dito sa aking bubong. Matrabaho pala to, kaya pala ang mahal ng singil nila sa akin. Umabot sa 55,000 ang kontrata dito sa bubong. Dun sa 55,000 na yon, gagawin din na nila ang spandrel, ilalagay din na nila, at pati yung mga downspout, ikakapit na din nila. Kasama na yun sa kontrata. Sa pagpapakontrata ng bubong, dapat hindi lang isang contractor ang tatawagin ninyo. Kailangan magtanong kayo sa mga ibang nagkokontrata ng bubong din, para makita nyo ang iba't ibang klase ng mga presyuan nila. Yung una kong tinanungan, 72,000 ang kontrata niya. Tapos, yung pangalawa kong tinanungan ay umabot sa 68,000 naman ang kanya. Tapos, itong huli, malapit lang to sa amin, kakilala ko pa. Pinabayad niya lang sa akin ay 55,000. Lahat na gagawin na nila. Dito naman, ginagawa na nila ang gutter. Pinagdudugtong nila dito sa baba yung mga dugtungan, mga kantuhan, para pag-akyat sa taas, ikakapit na lang. Inuuna muna nilang gawin itong gutter bago ilagay ang yero sa bubong. Ang gutter pala na nabili ko ay Banawe model ang tawag dito. Comment lang po kayo sa baba kung gusto nyo pong magpakontrata ng bubong. Mura lang naman po ang kanilang kontrata, at ito po talaga ang kanilang trabaho, at magaling po sila at malinis ang kanilang ginagawa. At pwede rin po silang gumawa ng inyong mga gate, mga terrace, basta lahat ng metal works kayang-kaya nilang gawin.
Natapos na nilang paglalagay sa gutter or alulot. At ang isusunod naman nila ngayon, ang yero. Dito guys, pinoparman na nila ang paggawa sa spandrel. Ayan sila. Bali yung trabahador ko, tatlo sila. Yung isa, siya yung tagaputol ng spandrel. Sa susunod na video, ang i-upload ko naman ay ang paggawa ng gate at terrace at kung magkano ang magagastos. Kaya stay tuned! Ay, sa wakas, natapos din. Sa loob ng 3 weeks, natapos na lahat-lahat ng bubong ko. Kasama ng mga spandrel at saka yung mga downspout. Yung downspout, ito yung daanan ng ulan hanggang sa baba, hanggang sa papunta sa kanal. Ang total na nagastos ko dito sa bubong kasama na labor and materials ay umabot sa 210,954 pesos.